1 Peter chapter 1. Ti Paulo ti mensahe ti Apo itang bigat is, why God allows troubles and problems. Sa ludsod nga adu ti tao nga hanna makaammo no apay, nga ni Apo Dios na imbag, ipalubos na ti dakes nga dumteng iti tao, nang runa kadatengan na. Why God allows troubles and problems. 1 Peter chapter number 1. Okay, and we'll be reading from verses 6 to 8, Verses 6 to 8. If you have your Bibles with you, sino sa inyong meron na nito? Pi Bible. We have copies of this Bible available right now. At the Jai kakabsat ayan ni Jay Braille, Jay Lamisaan, 750 ti maysa. Oo, isum mo man dito eh. Okay? So, nung makita yung kakabsat, Ilocano dito yung aside, isum mo, paspasam. Ilocano dito, English di bangir na. Oh, look at that. Awanan? Nakasagadan? Okay. So, agkabatog da kakabsat. Di ka numarigatan ka nga mangawat di English at dati Ilocano. Okay? So, this is a parallel Bible. Ilocano-English parallel Bible. We call it Pi Bible. Ayan o, yan. Okay? Salamat. 1 Peter chapter number 1. We'll be reading in the English, then we'll read the Ilocano. Verses 6 to 8. The Bible says, everybody read, wherein ye greatly rejoice, though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptations. 7, that the trial of your faith, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ, whom having not seen ye love, in whom though ye see him not, yet believing ye rejoice with joy unspeakable and full of glory. What a blessing. Kuna na ti Ilocano, ket iti daytoy agragrag u kayo unay, no pay ita nga tiyempo, no isu ti masapol, ana pagladingit kayo, gapu kadagiti na duma-duma apan nakasulisog. Tapno ti pan nakasuot ti pamatiyo, ana patpateg unay, ngem iti balitok amapukaw, uray pay no maguguran iti apoy, agparang kuma apakaidayawan, ken dayag ken tanok intuno pan nakaiparangarang ni Jesucristo. Isu nga uray no di kayo nakita, ayaten nyo. Isu nga uray no di kayo makita, patsen nyo. Ket agrag-o kayo iti di mayebkas arag-o ken napno iti dayag. What is the title of our message? Everybody read. Why God allows troubles and problems. Sino kada kayo ti adda parikot na ita nga madama? Problema. Awan tao nga awan. Problema na. No awan problema, dakila problema deta. Agkararag tayo, Apo Diyos, agyamang kami ita nga bigat. Bendisyonam ti adipen mo. Ilawlawag ko, straightforward, deti nga mensahe. Awan ngamin, Apo, no, agyamang kami ta deti church because no awan, kasano nga maawatan mi digiti problema nga sumangsang bay ti biag mi, Apo. But now, we thank you. Babaan iti pulpit ministry, may pakaawat kada kami. No apay nga dadigiti sumangbay, bakit may mga problema at mga suliranin na dumarating. Na alam mo ang lahat ng ito, sapagkat pinapayagan mong mangyari, bakit? Yun ang tanong. At sasagutin namin yan mula sa Biblia. Salamat o Diyos. Pagpalay mo yung lingkod, give me wisdom. In Jesus' name, Amen. You may be seated. Tawa tayo kapsat. The Christian life is not trouble-free. Kadwan, ti amuda, no masave ka, inawat mo ni Kristo, awang problema mo. No. Agingga nga daka tirabaw iti daga at da problema. And there are 3 causes why we experience problem. Number 1, because of the world. Aming nga tao kakabsat, common problem. We all face problem. No agtudo, halata batog matudwan, pati karubam. Common. No nagtudo dito ayan data, amin nakaruba tayo, matudwan. Common.
Meaning to say, saved or unsaved, believer, unbeliever, matudwan amin. Yeah? So if it rains, everyone experiences the rain. Common problem. There's a second reason for our problem, and that is because of our carnality. Saved ka, inawat mo ni Jesus Christ, but because you are not living hangkag bibiyag according ti will iti Apo, surusurutom di bukod mo nga pagayatan, every decision and choices have their corresponding consequence. When you do what is right, God blesses. When you do what is wrong, you reap a natural consequence. At the same time, God will chasten you. The law of sowing and reaping. Natural law yan. Noan at imulam isot apitem. When you sow good, you do not expect evil. Even if evil will come, they can be blessing in disguise. But when you sow evil, you do not expect good. What you sow, you reap. No nagbulak at mangga, langan agapit kat kamuti. So nagbulak at mangga, agapit kat kamuti. And when you sow on a different season from when you reap. Ang nagbulak kahit agapit katumbigat. No. There is another season for reaping. So when you're not doing right, wait for your time. And if you're doing good, wait for your time. Kaya sabi ng Bible, let's not be weary in well-doing. Saan ka mabandong agaramid na imbag? Because in due season, you will reap, you faint not. So, the second cause of your problem is carnality. Ibig sabihin, self-will. Bukod mo nga pagayatan, hamo sinurot ti pagayatan ti Apo, hana di hustot inaramid mo, you did not choose what is right, you followed what is wrong, you went to the wrong crowd, you went to the wrong people, you were influenced by the wrong people, so you reap the consequence of your decision. We have the power to make a choice, but once you make a choice, it has power over you. Tandaanan nyo ito, kapsay. Okay? But number 3, the third reason why you experience is because of your conviction. Because of your conviction. No conviction ko na, gapo jay takder mo because of your faith. Gapo iti stand mo nga Kristiyano. Maybe your friends will not understand you. Your family, relatives will not understand you. Your neighbors, handa ka maawatan because of your Christian beliefs, your biblical beliefs. This is what the Bible says. Kat nagtakder ka ti sa utiapo, people around you do not understand, they start to persecute you. And sometimes, marigatan kag sapul trabaho. Why? Because of your Christian conviction. So, deti ti talo nga rason why we suffer. Common, carnality, or because of our conviction. Now, the thing is this. Whatever happens to your life, God knows it. Amo ni Apo Diyos. No anot problema ita, amo ti Apo. And the question that we need to answer today is, if God is good, why does He allow evil to come to your life? Aping ay palubos na umay ti problema, wano trouble, wano evil, nga sumangbay iti panagbiag. So, again, the Christian life is not trouble-free. No inawat mo ni Kristo, that does not mean you will not have problems anymore. In fact, the more you grow, the more you have problems. I mentioned to you last Sunday, okay? Nganuhan ka nga napudno, ang kaseryoso, ipanang surot mo iti Apo, han nakapanpansinan ni Satanas. Wala siyang pakialam sa'yo. But if you're serious with your faith, with the Word of God, Satan will notice you. Makita na ka, you get his attention, and he will throw all kinds of suffering into your life. Why? To discourage you. Sulisugan na ka, nga upayan na ka, puspusin na ka, pagdwa-dwaan na tapanunot mo, all of that. And many of you have experienced that. But praise God, you're still here. Ibig sabihin, matibay ang pananampalataya niyo. You did not believe the enemy, you believed God. You did not trust the enemy, you trusted God. Praise God, you're still here. The problems you face, dito ti issue tayo nga discussion ita. The problems you face will either make or break you. Bakaste mo ba, Sid? The problems you face will, yan, okay na, no. Gusto mo. Maala dito yung mic ko ngamin. Thank you. The problems you face will either make or break you. The problemam ita, either ti result na byproduct, you grow, nag-develop ka for the better, uno di problemam, kat isot nakapunjam, nakaperjam. You understand? The problem is not the problem. The main issue that we would like to address today is not the problem. Why? With regards to the problem, there is no problem too big God cannot solve. Many of you can testify.
Nga iti kang itingitan ti problema, agaligagaw ka, permi madanagan ka, then you prayed, God solved the problem, then you look back and say, my worry and anxiety was useless after all. Why? Because kaya nga solusyonan ti Diyos ti amin ang problema. So the issue today is not the problem, it is our attitude, our perspective, our mindset. Doon nang gagaling yung tanong na, bakit nga ba inaalaw ng Diyos? Yung iba pag nagtatanong, tanong negatibo. Lord, bakit ako? Pero yung Kristiyano, pag naunawaan yung Bible, salamat Lord sa problemang ito. Bakit? Nauunawaan niya why God allows trouble and problems. So, the problems you face will either make or break you. Defeat or develop you. Depending on how you respond to them. Now, they either become a stepping stone. Babaling nga data nga problema, agbalin nga pangal mo. It might be a disappointment, frustration, it might be anything. Depressing moments of your life. If you have the right attitude, no amum ti Biblia, okay, and you trust God, what happens? Di problema, agbalin nga stepping stone mo. Imbes nga isot pagkaupayam, nga pagkadawnam, agbalin na stepping stone. It becomes either a burden or a bridge. When we react foolishly, pag mali ang ating reaction, response to our problems, indeed, problems will harm us. Hana ka ma-harm ta problema until you allow it to harm you, depending upon your perspective. But if we react in faith, properly in faith, problems become a blessing. So what's the question? Why God allows troubles and problems? On the other hand, you will begin to realize, after all, troubles and problems are blessings. Why does God allow troubles and problems? Because they are a blessing. Blessing in disguise. Kasano nga ti problema nga inyalaw ni Apo Dios nga simbangbay ti biyag mo ket agbalin nga blessing ken ka. That is the question. Last Wednesday night, we answered that with the first truth. Number 1, to correct us. To correct us. Many of us right now need God's correcting hand. Adu ka datay ti makasapol ti panangilinteg ni Apo Diyos ti biyag na. Many of us. And God allows this problem to call our attention. Alam na, di attention mo. And then you begin to do a spiritual self-evaluation. You begin to ask yourself, Lord, where did I do wrong? Or you begin to ask God, search me, anya apo iti nagbasulak, nagkamalyakan ka. But in Psalms 119:71-72, it says, it is good for me that I have been afflicted. You talk about a child, nga kalpasan nga binaot mo, nag-thank you nga binaot mo. Why? Because the child understands your intent of chastening him. That is what? To correct. Ado kada tayo kakabsat, na ungat tinaganak tayo, kada kami sobra kabsat, hanga sobra nga, grabe, matindi. Now that we are grown up, we are thankful for having parents who were very strict, stern, strong, firm, but with love. They did so because they cared for us. They loved us. We didn't know better than them. They know better than us. Mas amu dati biyag kesa kami when we were growing up. So when they notice nga dadigitay tumubo nga Sara, self-will that leads us to destruction, they interfere. They intervene with the use of the rod. Especially ni Mama. Grabe nga about ni Mama kakabsat. There was a time, amoy nga tilintag mi ti balaidi, no, agay ayam kam tarwan, agpakada kami. No nagayap ni Mama, one word is enough. Pag sinabi niya, Provi, Glenn, pag nagpukaw nga kasta, dapat nangagmi, because nohang kami nga simrek, 2 times, 3 times na nga inulit, no namin ano na nga inulit, kas demuti ka adut baot me. So, na inulit na di 10 times kakabsat.
Matindi, di ba? Okay? So, there was a time kakabsat, nga napanag na kay ayam di da kapanagan kami di da karayan. Kat nagpukpuk ka, hamo manggagal. Di makor na ka microphone. So, I came home, na-realize ko na tanong ako nak, malaman, I believe, ay ayaban ako ni mama. At the J kwa ko ni, J instinct ko. At this point, ay ayaban ako ni mama. So, nagsubliak kakabsat, talaga kakabsat. Nakasaganan J belt. Kuna na namin 12 ak nga nangayab tanagan mo. So, 12 nga saplit kakabsat. Jack malipatan. Kasi di J belt nga inbout na kanyak, naglapitog titakyag ko. Ipungtot na kakabsat. Why? Because she wanted to correct me. Now, during that time, Jack maawatan, agribel di jiriknak. Sa loob-loob ko, bilang bata, sabi ko, pambihira naman, oh. Saktulat, dumakula. Mga ganun di ba? Naranasan nyo ba yon? Naisip nyo ba yan? Naisip nyo rin ba yung naisip ko nun? Saktulat, dumakula. Anong ugat kakabsat? Ngam inag-agasan naman lang kasi talaga nagmarga, nakasaksakit. Nag-agasan na't betadine. Now, grown up na kung kakabsat, agyaman nak iti apo, because agserserbia kung ti apo, I can say, tinaging blessing kanyak dayjay is, naging sensitive ak ti authority. So that I can easily follow a God that I cannot see. Because I learned to follow an authority that I can see. Amoy di kiti anak tayo, no handa kaya, ti agtulnog ka dati nga naganak nga makita da, how much more day Diyos nga di da makita. It takes faith. It takes faith. To trust God, to believe God, to obey God, because you don't see God. Kat no di anak tayo kakabsat, nasubig, nasukir, natangkan, titil-til na, kat adda tayo pa yun kakabsat nga naganak, how much more with God? Now, my point is correction. The Bible says, spare not the rod, correct the child while there is hope. In the same way, kakabsat, ni Apo Diyos, no apay nga ayalaw na digiti problem, because ima na nga mangikorihir ken mangilintag iti biyag tayo. Let's look at the psalmist David once again. Kuna na dyan, verse 71, anak ko na dyan, Psalms 119, it is good for me. It is good for me that I have been afflicted. Among ti afflicted, kakabsat, nadusa. Madusa, afflicted. That I might learn. You don't realize the value of something until you experience, problem, anything nga nangisurugin ka, na importante dayjay nga banag. And then in verse number 72, it says, it is the law of thy mouth is better unto me. Look at that. The law of thy mouth is better unto me than thousands of gold and silver. If you read between the lines, the verse implies that in the first place, dito psalmist David, who is a king, napatpatag ken kuana idi ti balitok ken silver kaysa the law of God. But God taught him a lesson. Then he realized and finally said, napatpatag tilintag ti Diyos. Meaning, I would rather follow God and suffer than be rich and suffer its consequence later on. I'm not saying it's wrong to become rich. But the thing is, nasursuro na ti agtulnog iti Apo, gaputalineksyonan ni Apo Diyos isuna. Now listen to me. No awan mariknam nga panangdusa ti Apo ka, the fact that you are doing wrong and you are going your own way, let me post this warning to you. Maybe you are not His child. Baka hindi kanya anak. Ako, hindi ko papaluin yung hindi ko anak. Ni Sandro ka anak ka, pero maamaka ka mang baot. Naawatan niyo kakabsat? And same way with my brother Glenn to my children. Ning karod mama kini papa, lolo kun lola, bautan nyo lahat tama kung di da kayo ta bautan. Makuanda ka no kasi, maawatan yun to, no, da kayo agbaling ang lolo kun lola ko nada. Tama ba, Tita Bet? Oh, handa kayo ta bautan ti apo ko na. Tita Lina, kaya nga ta nga bautan ni Sandro? Hindi kaya. But my point is this, no, if you are living the wrong way, you're going wrong, among nga hanapagayatan ni Apo Joseph Obram, kat awan mariknam nga panangikorehir ti aboging ka. Listen, maybe you are not His child. Maybe awan pa'y relasyon mo ka na po Diyos. And that today, kailangan may personal relasyon ka. Listen to me, God is real.
And you need to have a personal relationship with God. If you have a personal relationship with God, you cannot go away. You cannot get away from your wrongdoings. Because be sure your sin will find you out. Kita natin di Hebrews chapter 12. Kita natin di Hebrews chapter 12. Look at this. Kasi sabi nung iba, hindi ako naniniwala dyan, wala yan. Kasi baka hindi ka anak ng Diyos. Para sa mga anak ng Diyos to eh. Di ba? Hebrews chapter 12. Let's start reading from verse number 5. Okay? Hebrews chapter 12, verses number 5 to 11. Read. The Bible says, the English is there. So basag ti Ilocano, ya? Okay? As you listen to me, basahin nyo di English si Jai, di matayo. Verse number 5. Ket nalipatan yung tibalakad ngagsasao kada kayo, nga kasla anak. Anak ko na tibalakad. Anak ko, saan mo nga umsyenti pa ng dusa ti Apo? Ket di ka met agkapoy no sika ket babalawen na ka. Now, kasano pa ng babalaw ni Apo Diyos King ka? Well, first of all, through His Holy Spirit. Secondly, through pastors. Kaya kami, pag nag-preach dito, don't take it personally. Take it spiritually. God uses us nga mangilintag tabiyag mo. Kuna dagat matamtamaan anak di bagbagan ni pastor. Wala ta adda ka di direction di pagturungan ti paana eh. Pumanaw ka taatap no itirak di sa uti Apo hang ka madalapos. Ibig sabihin, correct your life. Ilintag mo tabiyag mo. Para pag nag-preach uli ako, hindi ka natatamaan. It is Sunday afternoon, nag-preach sak di karuan. May panggap ti pa naging inom kun pa nagsigarilyo. Kasi ang lesson ko, 3 kinds of men eh. Yung natural men, wala pang Kristo sa buhay yon. Kaya wala kang makita na evidence, manifestation of the presence of the Lord in his life. Wala. There is no life. Patay siya spiritually. So, uri na ibagbagam sa utiapok, taltatang laging kwa na. Agawing-awing lang, sumrek rumor, natural men. Tapos dinistas ko yung carnal men. Yung carnal men, ada ni Kristo kingkwanan. Kanya lang, hindi pa si Kristo ang driver ng buhay. Sabi niya, Lord, siyak driver, konduktor ka. Yun ang carnal men. Okay? Nasusunod ang gusto. Sabi ko, minsan, marami tayong mga ginagawa. Pag save ka na, here are the things God wants to change. Bisyo. Diniskas ko ang pag-iinom. Karwan, nandyan ba kayo? Amen? Nya ragsak di gijimisisan. Kung agasan yut pa save manot emperador. Sige na tanong, magkanong MP? Any idea? Ha? Oh, let's say 70 pesos. Hindi naggasolina eh. Oh. Ha? Ay, 120. Sab ko na. Oh, kabisado ha. Oh, di ba? 120. Mga kapatid, isipin nyo maigi ha. Ito, ano lang, pero hindi tayo aalis sa ating lesson ha. Correction ang pinag-uusapan. 120 ang MP. Time is 30 days. Kasi 1 MP a day. That's 30 days. Magkano yan? Oh, 3.6. Oh, ibig sabihin mga kapatid, nohang kay inom ti talong nga bulan ti MP, nakagatang kay ref yun. Ganun lang, simple math. Now, practical aspect yon. Pero as a Christian, once nga na-save kan, inawat mo ni Jesus Christ, wala na yun. Anong sabi ng Bible? All things are passed away. 2 Corinthians 5:17. Dagiti daan na palabas dan. Kung ano ako noon, that was me before. Because today, I'm now a child of God. All things are new. Correction. Binasa ko yung Proverbs 20 verse 1. Anong sabi doon? Wine is a mocker. Tiarak mang sabsabrak. Strong drink is raging. And whosoever is deceived thereby is not wise. Sinuman nga mailawan, itikas de nga bisyo, haan nga masirib. Apay nga haan nga masirib. Just think of that. You spend 120 a day, does it make you healthy? Sabi ng iba, agas lat bambanog. Hindi ako umiinom. Pero sa biyaya ng Panginoon, pag napapagod, hindi yun ang gamot ko. Naintindihan nyo ba? Oh, wise. Use your money wisely. Ngayon, pag ikaw iniisip mo, grabe naman ito. Nohang ka Christian, hamo maawatan. Ngem no Christian ka, adaging ka ti Holy Spirit iti Apo, then you begin to realize, Lord, thank you, pinalagipan na kami ni Pastor. Correct. Now, on the other hand, so how does God correct you? Through His Spirit. Number 2, through Pastor. Number 3, hindi ka nadala sa Holy Spirit. Kinausap ka ng Diyos sa puso mo, hindi ka nadala. Hindi ka nadala sa warning ng Pastor, antayin mo.
Antayin mo ang pamalo. Okay. Alam nyo ba, amom nga ti pa nang i-correct ti ubing ka the stages na ya. O, halimbawa, Kirk, kasi may ginagawang hindi tama. Kirk, tatawagin mo yung pangalan. Maya-maya, Kirk, medyo nagiging firm yung voice mo, di ba? Eh, hindi pa rin nakikinig. Medyo mapapasigaw ka. Kirk! Ayaw pa rin. O di, hindi ka na magsasalita, pero, pak! Oh! O, iiyak na siya. Alam mo si Kirk, overacting yan pagka pinapalo yan eh. No, Daddy! Grabe, overacting yan. Ganon din ang Diyos. Pag meron kang maling ginagawa, Kristiyano ka, member ka, tatawagin ka sa Holy Spirit. Don't do that. Pag mo ipagpatuloy yan. Hindi ka nadala, preaching. Babanatan ka ng pastor. Okay? Kaya pag tinamaan ka sa pulpit, mag-amen ka para wag pa hindi malata. Kasi yung iba tinamaan pagbira, pinasagidan at ni pastor. Ang kapaspasagidan. Kung na ni Pastor John, ang kapaspasagidan, tamtamaan ka. Kasi no paspasagid damdamgis, tamtamaan ka. Okay, hindi ka nadala sa Holy Spirit. Hindi ka nadala doon sa pastor na nangaral sa'yo. Antayin mo. Papaluin ka ng Diyos. Tuloy natin ang basa. Tuloy ang basa. Verse number 6. Ta. Okay, Hebrews 12:6. Look at that, ha? Ta, ti ay ayaten ti apo. Ket, anaramidan na. Dusain na. Ken sapliten na ti tunggal may sa nga anak nga awaten na. Tano ibturan nyo ti pan nakadusa, ti Diyos ibilang na kayo nga kas. Okay? Taasino ti anak nga saan adusaen ti amana. Ngem no nailaksid kayo ti pan nakadusa. You're not experiencing the chastening God does to His children. Alak amin naging so aming anak na itikasta, bastardo kayo nga rod, ket saan kayo nga anak. This is my basis for what I said. Yung statement ko sa inyo, alam mo, hindi tama yung ginagawa mo. Awang makita mga kaslapan ng dusa ti aboking ka, mag-isip ka, baka hindi ka anak ng Diyos. Kasi no anak na ka ni Apo Diyos talaga kakabsat, palagipan na ka nga palagipan. Anak na ka eh. Tuloy natin. Okay? Verse number 9. Ket may sapay, adda amma itilasag tayo, ket isuda tinang dusa kada tayo. Ket nagraem tayo kadakwada. Correct. Doon itatang mo na istrikto, dimakil ka, what happens? Your respect for Him will grow. Thanking Him, thank you for being so strict to us. No awan tatangyo, guardian, uncle, manong, pag-strict to sila sa iyo, pasalamat ka. Because left on your own, you will do what you want. And left on your own, you will become foolish. Okay? Verse number 9 pa rin tayo. Dinto nang nangruna, apa iturayan tayo ti Ama, dagiti Espiritu ket agbiag tayo. You know the point here? No dus-dusaan na ka iti Apo, agpakumbaba ka, ket ilinteg mo tabiyag mo. Alam mo pagka minsan, ang mahirap pa, kinokorek ka na ng Diyos, nagpapatuloy ka pa rin sa maling ginagawa mo. Ti dapat kakabsat, no binaot na ka ti Apo, ag-humble ka, kasi anyaman nga damage nga nangyari ti biyag mo, gapot pa ng dusa iti Apo king ka, God can heal you. Alam mo sabi ng Bible, ilagay mo, 2 Chronicles 7, kinakanta to ng mga artista, hindi nila alam ang kahulugan. Kinakanta nila kasi magandang tono, bagay sa boses nila, pero hindi nila alam ipamuhay. Why? Because they don't know God. Many of them don't know God. 2 Chronicles 7, ano nakalagay doon? Basa, If my people shall humble themselves, di ba? And pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven, will forgive their sin, and will what? The context of this ay ito. Kinausap ng Diyos ang Israelites nung itayo ang Solomon's Temple. Nag-dedicate sila sa Diyos, God spoke to them. Sabing kanya ng Diyos sa kanila, if you will forget me, forsake my law, I will give you to your enemies. Nawatan niyo kausat? I'll give you to your enemies. Ngayon, pag nandun na kayo sa mga ibang lugar,
sa kamay ng inyong mga kaaway, if my people, kahit saan man kayo naroon, kung kayo na aking tinawag sa aking pangalan, ay magpapakumbaba at manalangin. At hahanapin ang aking mukha. At, aalis sa kasamaan. Turn from their wicked ways. Anong gagawin ng Diyos? I will hear. And what will God say? God will do. I will heal your land. Nangyari yan sa Israel. Nangyari yan sa kanila. They forsook God. They forget God. They forsook His law. God gave them to their enemies. And what happened? They cried. God brought them back. Healed their land. Listen to me. No ti apo dus-dusahan na ka. Agpakumbaba ka, ilintig mo tabiyag mo, evaluate ta sarili, kat kunam apo Diyos, kaya't ko ti agbiag nga makayayo ti imatang mo. Okay? Let's continue to read verse number 10. Itayab dito yung Biblia okay? Verse number 10. Tadagiti amma tayo, pudno adinus dusa da tayo, iti basit ngal daw, kasi ti pagarupen da na imbag. Ngem daytoy dusaen na tayo, ama ipaay, ti paglaingan tayo, tapno mairaman tayo, ti kinasanto na. Praise the Lord. 11. Ita, awan ti madama nga dusa, ama ipagarup nga pagragsagan. No madama ti chastening mo, hindi masaya. No diket pagladingitan, ngem kalpasan na patauden na tinatal na abunga ti kinalintig, ama ipaay kadagiti naruwam iti daytoy. So, God allows troubles and problems to correct us. Let me close this point before we give the second point. Kasi point ko di Wednesday night na ito. Listen. Binasa tayo J. Gold. This morning, I was watching on the YouTube how they refine and purify gold. Do you know how they refine and purify gold? They take it to the fire. Ipanda ti apoy. Tapnon di impurities na, dirt and all, may separate from the gold. Because a gold is gold, but its value depends upon its purity. Jay balor ken gatad jay balitok. Depende ka di jay kinapuro na. Kaya may tinatawag na 10K, 14K, 18K. What's the purest? O, di ba? Napakamahal na yon. Pero kung 18K at dalaok na, 12K at adutlog na, bumaba jay balor na. Listen to me. The gold to us is not us. The gold to us is Jesus in us. What makes our life impure is us. Yung ating mindset, yung ating self-will, ating bisyo, ating mga gawa, ating sariling kagustuhan, it makes us impure. So what will God do? Kasi hananalaka kakabsat nga maikat ni gitoy. God brings us through problems and troubles, afflictions and trials in life. Why? For us to have a self-evaluation. Then what happens? Through that fire of trials and affliction, anat mapasamak? Maikat kakabsat, di kitay ugali tayo, maikat, di kitay self-will, we humble ourselves before God. We say, Lord, thine be done, not mine, ipagayatamon apot isurutek. In other words, susuko ka na sa Kanya. You stop going against Him, you stop resisting Him, and what? You start submitting to Him. So what happens? Lumalabas si Kristo sa'yo. Awan volume nga Kristiyano, nuhan nakadalusan iti Apo. So you have to go through those troubles and trials in life. Now, God is still at work in our lives. It is easier and profitable when you and I cooperate with the Lord instead. Let me give this last warning. No dus-dusaan na ka iti Apo, kat di ka pela maleksyonan, di ka pela pakumbaba, nga mangilintag tabiyag mo, tuloy-tuloy kalatat kina backslider mo, tuloy-tuloy kalatat kina unfaithful mo, hamulat ta ikang kano, dagiti adipon ti Apo, urayam ti Proverbs 29:1. Urayam. Proverbs 29:1. Itong aantayin mo. Okay? Proverbs 29:1. He that being often reproved. Ibig sabihin ng often, maraming beses. Pinangaralan ka ng pastor, dumating ng mga problema sa'yo,
kinausap ka na ng Holy Spirit, you just keep ignoring God. Unfaithful ka pa rin. Di ka pa rin nag-a-attend ng church, di ka pa rin faithful sa mga obligasyon mo sa Kanya, hindi ka na-revive. Hindi ka na-leksyonan, hindi ka nagtanda. He that being often reproved, hardeneth his neck. Nung mangyayari sa'yo, shall suddenly be destroyed. And without remedy. Maperdi ka nga awan remedyo na. Tanong niya po Diyos din ang perdi king kaawan makatarimaan na pulos. Ngam oray kasanot dadael ti biag mo no tarimnen na kay ti Apo. Ma-fix na kay ti Apo. Don't wait for that. That's a warning. So God allows problem to what? Number 1, thank God for God's correction. Blessing dahil sa correction. Number 2, the second reason why God allows problem in our lives is what? To empower us. To empower us. 2 Corinthians 12. Here is the story. Ni Apostle Paul, adda iti thorn in the flesh na. What is a thorn in the flesh? David Jeremiah said, a thorn in the flesh is a point of struggle or suffering we would rather avoid, which God, in His wisdom, allows to go on. Okay? Ibig sabihin, deto'y kakabsat, aramid ni Satanas ti biyag tayo. Okay? Tapno upayan na ka. Thorn. It becomes pain, struggle, suffering, you would rather avoid. So you will pray, Apo, ikatam ka di deto'y Apo kanya. Please Lord, ikatam deto'y nga problema iti biyag ko Apo. But God in His wisdom allows to go on. And God uses it to produce in us a humility that casts our reliance on His all-sufficient grace. In other words, these problems are the equalizers in life. Isut mang balanse. When you are blessed, no si kakat blessed, and your needs are being met, and you have a good job, you don't feel your need of God. You become proud, self-reliant, they invite you to church, you don't come. You come when you have time. Why? Life is okay. Basta ta Australia, Canada, other places, people don't seem to need God. Atheist. Why? They have a good job. Sabi nga nung isang vlogger na sikat, it's a waste of time to go to church on Sunday. Anong gagawin ko sa church pag linggo? Sabi ni sino na ba yung mayaman na yon? Bill Gates. Ano sabi ni Bill Gates? It's useless to go to church. Why? There's a lot of things I can do to make myself productive on a Sunday. Nga makikimo, agtugaw ng ubram sa jay. Ako brakla computer na, sabi ni Bill Gates. Mayaman yon. Di ba? Hindi niya kailangan ng Diyos. Parang hindi niya kailangan ang Diyos. I wonder where his soul is today. If he will die, where will his soul go? For example. Now, a thorn in the flesh, ito ti apo king kadijay, tapnon iti kasta mabalanse di panunot mo, nga hangkag palangguad, hangkag baling nga self-reliant, hanggang nga makalipat iti apo. Isut usaran iti apo nga malagip mo lata ni apo Diyos. Kumbaga numasahe, it is your pressure point. Di ang patasyon nagpamasahin kakabsat nga naidiin di masahista di pressure point talikod mo. Masakit yun, di ba? It's painful, but you like it because it brings relief. Di ba? Masakit yun eh. Ganon din ang mga suffering sa buhay. God will put pressure into your life. It's painful, but the result is what? It makes you humble. Isut mang tawag di atensyon. In 2 Corinthians 12, verse 7, 2 Corinthians chapter 12, verse number 7, and lest, sabi ni Apostle Paul, I should be exalted above measure through the abundance of the revelations. There was given to me a thorn in the flesh. See it. It's an idiomatic expression. Thorn in the flesh. Hanga literal nga, dasiit talasag mo. But it is something that brings pain, sorrow, and suffering. The messenger of Satan. Sino't makin aramid? Aramid ni Satan, yeah? But God allows it. Why God allows this problem?
God allows Satan to put a thorn in your flesh. The messenger of Satan to what? Buffet me or oppress me, lest I should be exalted above measure. At dalat ta kakabsat, usaran ti apo nga sitwasyon, nga mangipalagipken ka, nga hangkag palangguat, hangkag makalipat, kat lagipon nga kanayo ni Apo Diyos. Verse 8. Verse 8. For this thing, gapo iti detoy, I besought the Lord thrice. Nanalangin ako sa Panginoon 3 beses. Lord, remove this from me. Somebody said, ano ba itong thorn in the flesh ni Apostle Paul? May nagsabi, mga kapatid, na itong thorn in the flesh ni Apostle Paul, sabi nila, is a problem in the eye. At the problema na kanti mata. Dakil mata na. Bulad. Kaya pag nagpipreach, pinagtatawanan. Kaya yun yung sinasabi niyang reproach. Sabi niya, Lord, gamutin mo to. I can't help it. Ganito yung mata ko. Parang ayokong humarap sa tao. It was happening to him. Pero God said, no, I will not remove it. Why? Because every time you stand, you will realize nga anyaman nga success ti ministry, hindi dahil gwapo ka o magaling ka, wala sa'yo nun, kundi dahil sa akin. God cannot allow His children to glory in themselves. The Bible says, let him that glorieth glory in the Lord. Sinuman nagpanakkel, nagpanakkel ti sarili, no di kat ipagapu na aming kanapo Diyos. There were many times in my life as a pastor, especially no mapanag ag-speak ka dagiti conferences, adalata dagiti trial, agsakit, uno anyaman kakabsat nga challenge iti panagbiag. And I realize God allows those things to happen. Why? To humble myself before Him. And so that when I preach for men and people get blessed, awan lugar ti pride. Why? Kasi anong sasabihin ko? Hindi ko kinaya sa sarili ko lang. Dahil ito sa Diyos. Ang sarap nun, di ba? Yun ang totoong testimony ng Kristiyano. Lahat ito ay dahil sa Diyos. Alala ko yung trials nila Shelly. May trial sila sa mata. May problem si Shelly. She is suffering sa kanyang mata. At siyempre, hindi siya makapag-work. MM had to work. Tapos, kinakailangan ni MM yung kanyang green card. You know, marami silang trials. As a Christian, they're being used by God. MM is our musicians at church. Ngayon, song leader natin doon, si Shelly, one of our financial secretaries, faithful sila sa Panginoon. Pero minsan, kung sino pa yung tapat, yun ang sinusubok. Yun ang matindi ang pagsubok sa buhay. So, they went on, they just keep on going on, and praise God. Ngayon, na-receive ni Shelly, nakapasa sa kanyang board exam, si MM natanggap ang kanyang green card. Alam mo, kung susuriin mo ang puso niyan ngayon, walang lugar ang pride. They will just tell you, God took us all along. Ni Apo Diyos tiga po na amin. That's the purpose of the thorn in the flesh. Naintindihan niyo ba? Oh, si Dexter sa Australia, asawa ni Gretchen. Ang laki ng commitment ni Dexter sa first fruit. Hindi ko nasasabihin yung amount. Okay? Ngayon, maganda yung kanilang trabaho mag-asawa, of course. They are studying at the same time working. Pero ngayon, nagkaroon ng problema. Ni Gretchen, ilagay mo nga sa other half, AB. Ni Gretchen, nagkaroon ng vertigo. I don't know if Gretchen is there today. Nandiyan ka ba, Gretchen? Ayun, magaling na siya. Vertigo. And she cannot work. And she did not work for a couple of weeks. Torn in the flesh. Panginoon, paano ko makakapagbigay kung hindi ako magtatrabaho? Panginoon, paano na kami kung hindi ako makakapagtrabaho? Compliment silang mag-asawa sa kanilang income. Tapos, Lord, magkakasakit ako, hindi ako makakapag-work, ba't ganito? Di ba? Why does God allow this suffering? Nagkulang ba ako sa tithes? Nagta-tithes to. Itong mag-asawang to, faithful sa giving yan. Handamang langan ti tithes dati apo kakabsat. To God be the glory. Okay? Pero dumating ang pagsubok. I believe it was Satan who did it. It was Satan who did it. Sabi ni Paul messenger of Satan inbaon ni Satanas, tapno parigaten nak kunana.
Tapos na-disgrasya yung sasakyan ni Dexter. Paano siya makakapag-work ngayon? Na-total wreck yung harap. So how can it work? Isipin mo, kung Kristiyano ka, anong gagawin mo? Kung mahina ka, hindi mo alam ang Biblia, hindi mo nauunawaan ang Diyos, you'll begin to say, Lord, ganyan ang isusukli mo sa akin after all my faithfulness to you. Lord, hindi kita kukwestiyonin. Okay, let's move on the upper level. Lord, gusto kong maging tapat sa'yo. Tatanggalan mo ako ng mga kailangan ko para maging lalong tapat sa'yo. Paano ko magiging matapat pa sa'yo? Tatanggalan mo ako ng assets. Tatanggalan mo ako ng tools. Tatanggalan mo ako ng health. Paano ko makakapaglingkod ng maayos, ng matino sa'yo? Are you following? But all along this line, they never question God. Lagi nagme-message yan sa akin, Pastor, pray for us. They keep telling me, hanga, di gito iti maka-apektar ti pa nagserbi mi iti Apo. We'll just go on and keep on serving the Lord. Ganyan-ganyan lang yung mga yan, mga kapatid, pero maraming pagsubok yan sa buhay. Nagulat ako one day, nag-message si Dexter this week. Sabi niya sa akin, alam mo, Pastor, praise the Lord. Yung sasakyan kong nabangga, bibilhin na nila sa halaga kung how much ko binili noon. Ibig sabihin, pinalitan. Pinalitan yung sasakyan. Number 2, alam mo ba, Pastor, magbabayad sana ako ng tax $4,000. Australian dollars. Pero nag-ask ako ng wisdom kasi walang trabahong asawa mo. Hirap kang pumasok sa trabaho, wala kang sasakyan. Magbabayad ka pa ng $4,000. Lord, ano to? Sunod-sunod to ah. Alam mo, pagka minsan ganyan ang Christian life eh. But it makes your Christian life really exciting. Pasamitan at relasyon mo ti Diyos. I'm telling you. Save lang ang nakakaunawa nito. Kung may nanonood dyan, hindi ka save, hindi mo naintindihan to, kapatid. Kaibigan. Sabi niya sa akin, Pastor, nagsik ako ng guidance. Alam mo, hindi na ako magbabayad ng $4,000. Sa makatuwid, makakatanggap ako ng return, $3,000. Wow! Anong ginawa niya? Ibinigay lahat sa kanyang commitment. Alam mong sabi, Pastor, basit lat kurang nante commitment ko ti Apo. Grabe, ano? Number 3, by the grace of God, medyo magaling na si Gretchen, sabi niya, at nakakapasok na sa trabaho. With all of that blessings and victories, magagawa mo pa bang magyabang? After all that you've gone through? Hindi na, di ba? Yan ang purpose ng thorn in the flesh. Ibig sabihin, kung gaano katindi ang pinagdadaanan mo ngayon, ganon din katindi ang pagpapalang nag-aabang sa'yo. In other words, problems are used by God to prepare your heart for blessings. Ulitin, dagiti problema usaron iti Apo nga mangisagana ti puso tayo kadagiti sumangbay nga bendisyon. Kaya kung matindi ang problema mo ngayon, mag-abang-abang ka na. Mag-abang-abang ka na. Andyan na ang pagpapala. Amen ba? Amen. Oh, kayo dito, amen? Amen. Dito sa mga men. Amen. Naawatan niyo mo lang kakabsat? What a blessing. O kayo dito, amen? Amen. Kayo dyan. Amen. Kayo mga nanonood. Hindi natin sila marinig, siyempre. You see? God uses these problems to prepare you. Even, alam nyo, even itong building construction natin at lahat ng mga nangyayari dito, nakikita nyo lang, look, just the external, just the peripheral, just the outside. You do not know everything that as a church we have gone through. Pag may kukwento ko yun, which I will not do it today, because some of them are delicate matters, but for the glory of God. All of those trials prepared us. And we could say, this is the Lord's doing. And it is just marvelous before our eyes. We can say, on our own we cannot, but because of God we can. Yun ang nagbibigay ng totoong ingredient
If this ingredient is lacking, hindi masarap ang buhay Kristiyano. Kahit ano pang timpla ang gawin mo dyan, kahit anong timpla ang gawin mo, pag wala itong secret ingredient na ito, hindi magiging masaya at masarap ang iyong Christian life. Sufferings are allowed by God, and pain and problems so that they prepare our hearts for greater things. Paul's thorn in the flesh kept him weak so that God can make him strong. God's refusal to grant his request brought him to Christ's infinitely greater strength. The specific purpose of the thorn in the flesh, sabi ng isang profesor, is to puncture your pride. Among ti puncture, upasan na ta kinalastog mo. Upasan na ta panagpalanggwad mo. Tapnon to no dumteng det ang blessing, awang punos ti panagpalanggwad king kaparabor la amin ti abo. Nico, papasok ka na sa Monday? Next week, papasok ka na? Naka-enroll ka na? May enroll ka na. Sure na yan. Grabe ito. Oh. Pakita mo nga sa, ayaw ang ti camera ta. Matindi ang pinagdaanan nito. Magti-third year na mga kapatid, architect student sa Divine. Magti-third year na, babalikin sa first year. Due to some technical reasons sa kanyang pangalan. Oh, we will not go deeper to that. Pero, mabigat. Masakit, Kuya Eddie. Di ba? Pandemic student eh. Pandemic architect. Pero babalik sa first year. Lahat yun, wala, hindi credited. Kasi mali yung pangalan na nagamit. Iba yung pangalan. So, ibabalik doon sa dapat na pangalan niya, magpe-first year kasi yung pangalan na ginamit, walang credential yun, wala, kahit ano, nothing. Okay? Pero, sa aking puso noon, amo hindi bagbaga na ganyak, makita klata mo upay, umay acquire, di ba mahal ko? Makita mo di mata ni Nico, nakasuri-seryoso eh. Dahil na makaisa mapulos. Ha? Kumusta Nico? Okay lang, Pastor. Hindi okay. At hindi talaga. Tapos, sabi sa akin, Pastor, itong problema ko. Alam mo, as a pastor, in my heart, sabi ko, Lord, I know you are in control. Everything that happened, everything, Lord, you allowed all of this thing to happen, Lord, is still under your control. And I have peace in my heart. Everything will go well. Pero sa ngayon, I believe you are just teaching Nico a lesson. Ang lagi kong sinasabi sa kanya, don't worry. Trust God. He's in control. Yun ang lagi kong sinasabi. At alam nyo mga kapatid, that's the same thing that I keep telling people when they have problems. Don't worry. God is in control. Thy presence is upon me. Sabi ng Bible, even though I walk through the valley of shadow of death, I'll fear no evil. Thou art with me. God is in control of your situation. God is still on the throne. No problem is bigger than Him. No person who ever on planet Earth, on the face of the earth, can override the will of God in your life. Wala. Awang gagawsad. So sabi ko sa kanya lagi, God is in control. O di, advice ko, mag-seek kayo ng counsel sa lawyer, o nag-seek sila sa PAW. So sabi ko sa kanila, punta kayo sa CHED. Mas mataas yan kaysa ang Divine. Kasi sila yung, CHED eh. Kumbaga sa secondary, DepEd, punta kayo doon. So pupunta sila, pupunta si Sister Risa. Punta sa La Union. Pag uwi, sabing ganyan, Pastor, praise the Lord, positive. Tutulungan kami ng CHED na makakapag-enroll siya. Third year. O di, pambihira. Tuwang-tuwa na si Nico. Amen. Sabi ko sa kanya, sabi ko kasi sa'yo, Nico masyado kang nervyoso. God is in control. O, di ba? Maya-maya. Nag-text uli. Pastor, handa talaga kaya't nga awatin. Kung ba yung excitement mo from 100% bumagsak sa zero, negative. 5 permi. Sa akin puso sabi ko, don't you worry. God is in control. Let's just pray. Let's just pray. Sabi ko sa kanya. Oh, anong nangyari? O di, another. Bumalik ulit si sister. Bumalik ka, tinawagan nyo na lang. Ulit sa La Union. To cut the story short, makakapag-enroll na. Third year. Listen to me. Pag naging matagumpay na architect ito,
walang lugar ang yabang. Apay, estudyante pa lang, in-person ti Apo, tingatot purwana. Maraming mga tao, mayabang. Mayabang dahil may pera, mayabang dahil may posisyon, mayabang dahil may pinag-aralan. Pero kung Kristiyano ka, in-person ti Apo deta. Bakit? Para ang makita sa'yo, hindi ikaw, siya lamang. Why does God allow problem? So He can empower us and His glory will be what? Magnified and manifest in our lives. Kaya panalangin nyo to, maging successful na architect. Prayer ko sa kanya, maging milyonaryo na architect. Isundot mga architect kakabsat, digitay Hotel EJ, Pluto, kada Mars, kada Saturn. Amen ba? And I'm sure, kung lahat kayo ay patatayuin ko isa-isa as a Christian, you would say, Pastor, this is my story. Ito rin ang aking testimony ng Panginoon sa aking buhay. Amen po ba? Alam mo, ang prayer naming mag-asawa kay Kiyon, maging magaling na pastor siya. Andiyan ba si Kiyon? Oh. May kapansanan po itong aming anak. Hindi ko kinakahiya. And I'm proud that the Lord gave us Kiyon, our youngest. May kapansanan yan. Naglingot ka kapsat, awan force na Apolos. Kaya pag yan nilagnat, babantayan namin yan 24 hours. Hindi pwedeng nilagnat. Bakit? Naglingot eh. Awang pagangsawan po dot. We struggled a lot with this boy. Hindi mayanak, after few weeks, hanamot nagaangas, one night kakabsat, nagaduti, nagyan di agong na, barado, mag-aagas, barado. Sinup-sup ni Mrs. Tistro. Insuro ni Tita Beng. Sinup-sup na kakabsat, natanggal namin, ang laki, barado. Di na-clear yung kanyang nasal. Kakabsat. When finally we thought na-clear yung nasal, he can now breathe. Nawalan ng malay. Hindi lang nawalan ng malay. Tingin namin, hindi na siya humihinga. Uri, alam pa lang, wag, may kakabsat, aglusdoy. Matayin, deti anak ko, kunak ti Apo, Lord. Di misis, pero pa nagsangsangit na ti Apo. Titaray mi nga bimaba. Kakabsat, manipod third floor. Di pa lang ti pa nagbabak kakabsat nga deti. Amom no, your adrenaline shoots up. Alam nyo nang ibig sabihin? Oh, grabe. Tapos pinandar ko yung sasakyan. Punta kami dyan sa ospital. Drinap ko sila misis. Awag niya si Kiyon. Ijayanta emergency. Kapanak nagpark. Umiyak ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, pag hindi mo kukunin ang batang to, you will let him live. Lord, I want you to use him mightily in the future. Ay, may thorn in the flesh yan. Whatever blessings, whatever success, not of us, it's all of God. At we pray that this boy will be greatly used by God someday. I hope the Lord will sustain our lives na makita pa namin siya one day to stand before thousands of people in the HBBC congregation and preach the Word of God so powerfully, so mightily. Na kung ako nakapag-preach sa MMSU, sana siya UP magpipreach. UST pagdating ng araw. Igagalang siya ng mga tao, mangangaral siya ng salita ng Diyos. I will keep reminding him, son, don't ever be proud. You are alive today because God willed that you will live. We prayed. Amen po ba? Amen. Yan ang tinatawag na thorn in the flesh. Upusan ti Apo ti pride tayo. All glory to the Lord. Amen. And all of God's people say, Amen. Tuloy tayo tumanang kakabsat. This is a very wonderful and interesting lesson. Manalangin tayo. Dear God, this message is very timely. Not because we are experiencing problems, but because there are blessings and more blessings ahead. And we should be reminded that these problems, you permitted them to happen to puncture our pride. Nga niyaman nga panagpanakil miya po, it would not be of our own. It will always be of you and for your glory. The success of the HBBC today is because of your grace, not of our own doing.
madaydayaw ka, Apo Diyos. Kwamti gloria kang dayaw. I pray that each one who listened today, na enlighten, Apo, ti panunot mi. And as your children, we can say, it is good that I have been afflicted. Apo, as we move forward, in your blessing and grace, iti puso mi, Apo, awan ti lugar ti panagpanakkel, wano panagpalangguad. No di kat panagpakumbaba, panangidaydayaw laeng kan ka, because without you, we are nothing, and without you, we can do nothing. Lord, no dadagakabsat ngaglamlamiis, kat madama nga ilintig mo ti biyagda, sapay kumaapo, tamaleksyonan da nga mamimpinsanen, kat mamimpinsan nga isublida iti panagserbida ti puso da ngagserbikin kagbalin da nga faithful. Hankit di apo nga agpatpatuloy lat apo ti kinabackslide. I pray, Lord, that you continue to bless our pastors, our key people, our HBBC family, and our new believers. All of this in Jesus' name we pray.